What is up guys? Welcome back to my channel. Ako nga pala si Poy. May gusto lang ako itanong sa'yo. May abang ka ba? Gusto mo, pukpukin kita nitong Oukitel Wp9? Hindi, joke lang. Mukha kasing matibay parang ang sarap iba to. Anyway, maraming salamat pala Banggood sa pagpapadala nito. So yeah, tara guys. Pag-usapan na natin to. Huwag na natin patagalin pa. Let's do this. Yo! Ang price nitong Oukitel Wp9 as of now sa banggood.com ay 8,652 pesos. Kung gusto mo itong i-check, nag-iwan ako ng link sa description box. Okay, so mabilis ang unboxing lang para mapakita ko sa inyo kung ano yung kasama nitong WP9. Kakaiba yung box nitong Oukitel Wp9. Manipis na square yung box nito. Tapos pag open natin guys, bubungad na sa atin yung phone, documentations, USB-C cable, at itong charger nito. Una pa lang, mapapansin na natin na hindi ito yung usual design ng phone na madalas natin nakikita. Ang tawag sa ganitong phone ay rugged phone. Alam na rin naman ng karamihan na kapag rugged phone, focus nito ang durability. Sa mga madalas nakakasira ng phone dahil nabibitawan or nababasa or aksidente nating nahuhulog sa tubig, para sa itong phone na to. Kaya, bilhin mo na Bilhin mo na. Unahan ko na kayo guys, medyo mabigat itong WP9. Nasa around 320 grams yung weight nito na doble or triple sa typical weight ng mga smartphones. Pero tingnan nyo naman kung gaano katibay ito. Metal yung frame niya, tapos meron siyang reinforced corners, waterproof sealing sa mga ports. Pansin ko din na medyo angat yung rubber body nito sa screen for extra protection. Ganon din naman sa likod ng camera module. May IP68 dust and water resistant rating na kaya magtagal sa around 1 meter na lalim ng tubig ng up to 24 hours. May kasama rin itong IP69K high temperature resistant rating at nakatanggap din ito ng Military Standard 810G certification na nakapasa sa low pressure test, acidic atmosphere test, humidity test at solar radiation test. Additional features na makukuha natin dito ay yung dalawang extra buttons sa left side ng phone, isang customizable button at SOS button na para sa akin sobrang useful nito kapag kailangan natin ng agad-agarang tulong. Pangalawa ay yung 8,000 mAh battery na to na doble naman sa battery ng ibang mid-range phones. Dahil malaki yung battery nito, expect natin na aabot ito ng 2 araw or mahigit depende sa paggamit nito. Meron din itong reverse charging or magagamit natin itong phone na to as power bank. Supported din ito ng 18 watts charging. Pero guys, expect natin na matagal i-charge itong WP9 dahil sa laki ng battery nito. Kung yung standard na 4,000 plus mAh battery na may 18 watts na charging rate, umaabot na ng 1 hour 30 minutes. Panigurado, nasa 3 hours yung pag-charge nitong phone na to. Powered ito ng MediaTek Helio P60 na may 6GB na RAM, 128GB na internal storage na pwede pang i-extend up to 256GB using SD card. Sa performance naman, kaya naman nito mag-run ng mga basic tasks, casual gaming. Tinry ko din to sa Asphalt 9 at okay naman para sa akin yung naging performance nito. Wala ring halong unwanted apps na naka-install dahil stock version ng Android 10 yung operating system nito. May tinatawag din itong tool bag na may lamang compass, sound meter, magnifier, at marami pang iba na makakatulong naman sa atin na mag-measure ng mga bagay-bagay. Sa display naman nitong Oukitel Wp9, meron itong 5.86 inches HD Plus display at alam ko na napansin nyo na rin na medyo malaki yung notch nito at chin. Pero overall, okay naman yung kulay ng display at kahit na 720p resolution lang, hindi rin naman ito mapapansin dahil medyo maliit lang din yung screen size ng phone. Sa camera naman, meron itong triple camera setup sa likod.
16 megapixels yung main, tapos meron siyang macro and depth sensor. Tapos sa harap naman, meron itong 8 megapixels camera. It sound right, boys. Alright, so ganito lang yan Kung average user ka sa paggamit ng phone, tapos mahilig ka sa adventure, nagtatrabaho ka sa mga construction field, at gusto mo na mapanatag na kahit na mabagsak yung phone mo, or kahit na ilang beses siyang mahulog sa tubig, or madumihan ng kung ano-ano, or kung medyo clumsy ka lang talaga sa mga gamit mo, lalo na sa mga phone, magsimula ka na maghanap ng rugged phone. At isa na itong Oukitel Wp9 sa mga maire-recommend ko pagdating sa tibay. Bukod sa budget friendly na, okay din pagdating sa performance at camera. May mga added features din ito na wala sa ibang smartphones tulad ng shortcut button, SOS button, big battery, at yung tool bag nito. At kung ikaw naman yung tatanungin ko, ikaw din ba yung taong mahilig makasira ng phone? Yung bang lagi mong nabibitawan? At anong mas gusto mo? Yung eleganteng tignan, pero madalas napapasukan ng tubig or ng dumi, or yung mga getong klaseng design na phone, pero protected naman sa tubig at alikabok, at saka sa init or sa malamig na panahon? Comment mo nga dyan sa baba, pag-usapan natin yan. And there you go. Kung gusto mo pa ng ganitong klaseng chill tech video, pinapaya ko na sa'yo kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment, at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, ako nga pala si Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!